humahangos sa pagkaayos ng kanyang sarili. Si Floyd, kulang sa 2 minuto ay naisuot niya ang pang-itaas na white polo jacket uniform at pang-ibabang dark slacks. Pagkasuot ng bagong shine leather shoes ay binitbit na niya ang backpack at umalis ng bahay. Hindi na niya nagawang suklayin ang buhok at sulyapan man lang ang kanyang ayos sa salamin. Eksaktong 8:00 ang pasok niya sa opisina. Kahit na binigyan ng 15 minutes grace period ang mga kawani ng kanyang pinapasukan, batid niyang mas malamang na malit siya. Dahil 6:30 na ay tinatahak pa lang niya ang kanto kung saan mag-aabang ng FX na maghahatid sa kanya sa pinapasukan. Floyd, inaabangan talaga kita dahil may sasabihin ako sa iyo. Mang Ruben, kayo pala. Pasensya na po kayo. Saka na lang po tayo magkwentuhan. Malilate na po kasi ako. Maggalang na tanggi niya sa kumakausap sa kanya. Sandali lang naman ito, Floyd. Gusto ko lang talagang maikwento sa iyo. Pangungulit ng matanda. Nabanaag ni Floyd ang pananabik sa muka ni Mang Ruben na mailahad sa kanya ang nais nitong sabihin. Aywan niya kung bakit o ano ang nagtulak sa kanyang pagbigyan ang kahilingan ng matanda. Ano po ba yun, Mang Ruben? Tanong niya. May kagalakang nagkwento si Mang Ruben nang matapos ang salaysay nito na pagtanto ni Floyd na iyon pala ay tungkol lamang sa isang nakakatuwang panaginip nito. Gusto niyang mainis rito pero hindi niya magawa. Lalong lumaki ang pagkakataong malit siya sa trabaho. Lalo't namataan niya na kaninang nalagpasan siya ng lagi niyang sinasakyang FX na daraan diretsyo sa kanyang opisina. Mang Ruben, pasensya na po kayo at talagang mamadali ako. Paalam niya rito. Pasensya na sa abala. Floyd, sige, mag-iingat ka. Nakasakay na rin agad ng FX si Floyd. Napailing na siya at napangiti dahil kay Mang Ruben. Si Mang Ruben ang sa kabila ng katandaan nito'y kinagigiliwan niya. Palagi hindi niya kaano-ano si Mang Ruben. Nakilala lang niya ito sa isang pagpupulong sa barangay hall sa kanilang lugar. Nakakwentuhan niya at nakapalagay ang loob niya. Marahil ang isa pang dahilan at pananaw niya'y tiya'y mas mabigat ang basehan ng pagkagiliw niya kay Mang Ruben ay ang father image nito. Maaaring kasing naulila siya sa ama at katauhan ni Mang Ruben niya nakikita ang pagiging isang ama. Halos tumalon si Floyd sa pagbaba ng FX. Nakatakbo ang kanyang ginawa sa direksyon ng gusaling pinapasukan upang umabot sa grace period nila sa opisina. Kasabay pa niya ang iba pang empleyado na naghahabol din ng oras para silang mga kasali sa Olympic Marathon sa pagkukumayo sa pagtakbo. Sa kabutihang palad, saved by the bell siya. Ika nga, kahit humihingal pa rin siya ay may ngiti na siya sa kanyang labi dahil hindi na siya late. Sa araw na yon, nagkaroon ng katarungan ang pagdudumali niya. Mula pa nang imunat niya ang kanyang mga mata ng araw na yon. Hudyat na iyon ng lunch break. Kani-kaniyan tungo sa kantin ang kanyang mga koopisina. Ang ilan naman sa kanila ay doon na mismo sa mga sariling table, nagkainan ng kanilang mga dalambaon. Rick, saglit lang. Huh? Sino yun? Wika niya sa sarili habang palinga-linga. Isang kakilalang lalaki ang namataan niya na humahangos papalapit sa kanya. Leo, bakit parang namumutla ka? Tanong niya sa lalaki. Pare, hindi mo ba nabalitaan ang nangyari sa sinasakyan nating FX na papasok dito sa Kapitolyo? Patanong
na salaysay na kausap niya. FX, bakit? Anong nangyari, pare? May pagtatakang tanong niya sa kaharap. Pare, yung FX na may plate number na CHD 165. Natatandaan mo? Oo, pare. Doon nga dapat ako sasakay kanina. Pero nalagpasan ako kaninang umaga. Bakit ba? May pagkabahalang tanong niya. Pare, nabalitaan kong nakapagsakay daw ng holdupper kanina. Laban daw ang driver at 2 pasahero. Sa kasamang palad, namatay ang driver at yung 2 pasahero. Tapos, nakatakas pa yung gagong holdupper. Magkahalong takot at awa ang naramdaman ni Floyd. Sa pangyayaring iyon, ang tatapang ng holdupper na yon. In broad daylight yun, pare. Oo nga, pare. Pero mas kinilabutan ako dahil doon tayo sumasakay tuwing umaga. Diba? Mabuti na lang at nalate ako ng pasok. At ikaw, hindi ka rin nakasakay doon. Nako, kung iisipin mo, di ba pare? Pagpapaliwanag na kausap niya, aywan niya kung bakit waring naapektuhan ang kanyang pagtatrabaho ng buong araw na yon. Dahil sa nalamang masamang balita. Halos hindi nga siya makakain kaninang lunch break. Kahit gutom na siya. Naglalaro sa kanyang isipan na napakalaki ng posibilidad na isa siya sa mga maaaring napahamak kung hindi niya naiwasang makasakay sa FX na yon. Nakaiwas o iniwasan nga ba niyang sakyan ang FX na yon? Si Mang Ruben, kung hindi niya ako kinausap kanina, malamang isa nga ako sa nakasakay sa FX na yon. Siyang bulalas niya sa sarili. Hindi ako maaari magkamali. Kinausap ako ni Mang Ruben nang malagpasan ako ng FX kanina. Diyos ko, salamat po, Mang Ruben. Anghel kayong sugo ng langit sa itaas. Napaantanda siya habang waring nagdarasal ng pasasalamat niyang sambit. Ang sabi niya sa sarili, uunahin niyang pasalamatan si Mang Ruben sa pag-uwi niya. Sarado na sa kanyang isipan si Mang Ruben ang naging dahilan upang hindi masakyan ng FX at hindi siya napabilang sa maaaring maging biktima ng mapait na insidenteng iyon. Nagmamadali siyang umibis ng FX. Nagtungo siya sa direksyon ng bahay ni Mang Ruben. Nais niyang makita agad ang matanda at yakapin ito at pasalamatan. Subalit habang papalapit siya sa tahanan nito'y nakaramdam siya ng pangamba sa sarili. Tanaw niyang maraming tao sa bahay ni Mang Ruben at maliwanag sa buong kabahayan. Dulot ng mga ilaw, batid niya kung saan galing. Ginimbal siya ng kanyang matunghayan kung sinong laman ng kabaong na pinaglalamayan sa bahay ni Mang Ruben. Nanlamig ang buo niyang katawan. Si Mang Ruben, yung mauna. Ang taong pinaniniwalaan niyang nagligtas sa kanyang buhay ng araw na iyon. Paano pa niya ito pasasalamatan? Subalit higit na matinding gimbal ang bumalot sa buo niyang pagkatao nang mabasa kung kailan namatay si Mang Ruben. Mayo 20, 2009. Umaga ng Mayo 21, 2009 nang huli niya itong nakausap. Sa puntod ni Mang Ruben, muling nagpasalamat si Floyd. Sinarili na lamang niya ang mahiwagang nangyari ng araw na iyon. Ang araw na batid niyang iniligtas siya ng multo ni Mang